So what is up mga kamotmot? So for today's video ay maglalagay tayo ng tire sealant sa ating mga gulong. So ito po yung nabili nating tire sealant. Yan, pwede ito sa tubeless at saka sa merong tube guys. So ayan, bago ang lahat, shout out muna kay Junels TV. Yan, so kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, ay huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Hit na rin yung mga notification bell para updated kayo sa bagong videos na i-upload natin guys. So ayan, huwag na natin patagalin at simulan na natin. So ayan mga kamutmot, so ang unang gagawin natin ay hanapin natin yung dahilan kung bakit na may butas yung gulong natin. Yan. So yan, kung napapansin nyo ay merong parang pako dito guys. Ayan. So bubunutin lang natin yan. Bunutin natin yan. Ayun, ang lakas ng kuhan guys, ang hangin. Uy, grabe ang lakas. So ang susunod natin gagawin ay tatanggalin natin yung barbulan ng gulong guys. Tanggalin lang natin yung barbulan. Ayan. So yan guys, natanggalan natin yung barbula niya guys. Yan. So ang sunod natin gagawin ay i-shake muna natin yung tire sealant natin. So yan guys, pagkatapos natin tanggalin yung barbula ng motor ay ng gulong, kung napapansin nyo, meron itong hose dito. Ayan. Ito lang yung gagawin natin guys. Yan, tsaka yung kabila ay dito. Yan lang. Tingnan nyo yung loob guys. Ayan. So yan guys, pagkatapos nating malagyan ng sealant guys, balik natin yung barbula niya. Yan, tapos ikutin lang natin yung gulong guys. Yan. Hanggang sa mag-circulate na yung sealant natin. So yan guys, lagyan na natin ng hangin yung gulong natin. Yan. Kung napapansin nyo,
Ayan, kung napapansin nyo yan guys, ay wala na siyang hangin na lumalabas.